guys! Welcome back to my channel and it's VLOGMAS Day 3 and December 3 ngayon. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng deviled eggs ala Thai. So, nalaman kong gumawa ng deviled egg sa video ni Erwan Yusuf, yung 6 or 8 ways pala to eat your egg. Ayun, doon ko nalaman yung paggawa ng deviled egg, and then trinay ko siya and nagustuhan ko naman siya. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng deviled eggs. And before we start this one, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And let's go! Ipapakita ko lang sa inyo yung mga ingredients na kakailangan ninyo sa paggawa ng deviled egg. So, first, syempre, is hard-boiled eggs. Dapat hindi makita kasi puti. So, kailangan hard-boiled yung egg nyo kasi if not hard-boiled egg, medyo mahihirapan kayo maghalo kasi nga medyo liquidy pa siya. Medyo liquid pa siya. And then, mayonnaise. Actually, dalawa lang dapat yung kailangan nyo. Pero, bibigyan ko siya ng twist and option. So, nag-fry din ako ng bacon para ihalo dun sa deviled egg. Para naman, para magkaiba yung lasa. Kasi laging itlog na lang kinakain ko. Kasi naka-Norris challenge nga tayo, nagpapapaya tayo, laging egg. So, doon ko naisipan na magluto ng ibang recipe ng egg, hindi lang puro pirito at ayun nga yung nilaga. So, syempre kailangan nyo rin ng kutsilyo pang hati and then yung pang mix. Ay, wala pala akong kutsara, siyan, kuha mo ko. So, iyan. So, ang first step natin is hatiin nyo tong hard-boiled egg sa gitna. Dapat gitna kasi magagamit nyo, ihihiwalay lang natin yung yolk sa white. Kaya dapat gitna. So, yan. So, then, ilagay nyo yung yolk dito sa separate bowl. Ay, iyon lang nabali. So, pero dapat hindi bali yan. So, ibubuin na lang natin siya. Pero dapat hindi bali yung white, guys. Kasi dun din natin ilalagay yung mismong yolk. So, I have 3. And after pala natin gawin to is papatikin ko kasi yan if masarap ba or hindi. So, next egg. Sana naman hindi na mabali. Yan, safe naman, safe. So, yan, nakakadalawa na tayo. Then, yung third. So, yan. Parang ang main ingredient nyo lang dito is yung egg tsaka yung mayonnaise. Pero yung bacon kasi is option ko lang yon. Gusto ko lang magkaroon ng ibang lasa than egg. So, yan. Nalagay ko na sa isang bowl yung mga egg yolk. Tapos, ang gagawin natin dito sa bacon is hatiin natin. Ay, malutong nga siya. Sabi kasi feeling ko kasi hindi malutong yung pagkakaluto ko dito sa bacon. Pero malutong naman pala siya. I-cut nyo lang siya ng smaller pieces. Pepper! Actually, nung first time ko gumawa nito is hindi ko nilagyan ng bacon. And naisip ko na pwede nilagyan naman ng bacon para magkaroon ng volume. Volume ba tawag doon? Para magkaroon ng ibang lasa than itlog. Para mas masarap, diba guys? Sobrang simple lang nitong gawin and kahit ilang taong ka pa kaya mong gawin to. Kahit elementary pa lang. Basta marunong ka magluto ng itlog. Actually, laga lang naman kayang-kaya yan, guys. So, feeling ko masyadong marami tong bacon. O, kainin mo na yung isa. So, pinakain ko na kasi yan. Tapos, ihahalo mo lang siya dito sa ating yolk. Yan. Tikman nga natin kung masarap. Harap naman. Dapat smaller pieces yung pagkakakat niyo sa bacon kasi
Baka mahirap pa kayo mag-mix if wala ka. Sorry, kinain. So, ang next step is nakahalo na yung yolk tsaka bacon sa isang bowl. Next is ilagay niyo yung mayonnaise. Yung mayonnaise naman is kahit anong brand pwede siya. Pero ang gagamitin ko is yung Q5. Kasi ito lang yung meron kami. Yung dami naman ng mayonnaise is depende sa inyo. Kung gusto nyo mas ma-mayo, dagdagan nyo lang. And if kagaya ko na hindi naman gano'ng mahilig hindi naman gano'ng mahilig sa mayo is kung sakto lang. So, iyan na. Ang next step is hahaluin nyo lang sila. Para ka lang gumagawa ng egg sandwich. If ano pala, pwede nilagyan ng salt and pepper, pero pinili ko na hindi na siya lagyan kasi feeling ko okay na naman yung alat ng bacon. So, pag ganito na yung texture ng egg, pwede na siyang ilagay dun sa egg white. So, ang next step, ayun, na-mix na natin lahat. Kailangang i-mix. So, ilalagay na lang natin siya dito sa mismong egg white. Medyo messy lang siya, guys. Dapat pala 2 spoon ang meron kayo para panglatag. Doon mismo sa egg yolk. Kasi medyo madikit siya. Finished product natin. My own version of So guys, tapos na natin gawin yung deviled eggs and now it's taste test time. So, kasama ko si Sian para i-taste test tong deviled eggs natin. So tikman na natin, Sian. Cheers! Cheers! Ito ka. Meron! Ano yung mahahabi mo sa deviled egg? Sarap. Ano yung lasa nung pinaka-yolk niya? Lasang pinaghalo ng mayonnaise. Pero sarap naman. So, ito na yung dinner namin. Yeah. So, yun, nag-iwan lang ako ng 2 para bibigay ko kay ate. Pero yun nga, para sa akin, sobrang sarap. Masarap siya if walang bacon, pero mas masarap if lalagyan ng bacon para may iba dun sa laha, hindi lang puro itlog ang malalasahan nyo. So, yun, napakasimpleng recipe. Yun na yun. Yun na ang deviled egg. So, if may video suggestion pa kayo para sa vlogmas kasi day 3 na natin and ayun, continue pa rin tayo sa bagay, 3 araw pa lang naman kaya araw-araw pa tayo nakakapag-upload. Pero pag naging busy na ang plano ko is pagko-combine ko ang kunwari, every other day mag-upload ako, ganun yung bala ko if hindi ko makaya yung araw-araw. So, if you do enjoy watching my video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and asahan nyo na mas maraming recipe pa akong gagawin para sa inyo. But for now, this has been time. I will see you guys on my next one. Bye!